So, wag kayong makakalimot yung hindi pa nagsasubscribe, napulol ako, nagsasubscribe sa aking channel. Wag kayong makakalimot mag-subscribe. Ayan, at i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Ayan po mga kapatid, salamat po. Ayan, Romel, sa aking talagang naghintay. Ramil Obieta, thank you so much sa panonood. God bless. Keep safe always. Sa pagpalain kayong lahat dyan, mga OFW natin sa Damam. Ayan. Sa Damam, Saudi Arabia. Parang mostly lang ba lalaki ang nandun. Hindi kasi open country yan, alam ko. Ang open country ang Dubai. Dubai ang open country, kaya wala akong idea sa Saudi. Yun. Ayan, 2 milyon na yung viewers natin uli. Salamat. Salamat mga kapatid. Yes, Yet Vlogs, thank you. Humabol ka kahit papano, nakahabol pa rin. Kumusta dida haton? Ang mga waray-waray naton dida, Burunggan, Katbalogan, Tacloban, ang mga lady, ayan. And sa mga ano natin kamag-anakan dyan, kumusta? Kumusta sa inyong lahat? Ayan, hindi mo nakita ano yung aking, nandito kami ngayon sa Bicol, yung fresh air at green, ayan, ganito. Green, pakita ko. Ay, hindi ako makaikot dun sa may ano, terrace kasi nga walang ano dun. Parang mahina yung wifi, hindi maabot doon. Ayan, share ko para makita nyo. Ganito ang ginagawa ko tuwing hapon. Nagtatambay-tambay dito at may duyan pa ako dyan. Next time pakita ko sa inyo yung duyan. Ayan, nagpapahinga ako. Nagduduyan-duyan. Kaso nga lang hindi abot ng, ewan ko ba, ang hina ng internet. Hindi siya, hindi siya naabot ng internet. Hindi siya kayang abutin ng internet. Ayan. Kaya binuksan ko yung screen ng ng bintana para pumasok din dito sa loob yung hangin. Kasi nga paghapon, alam naman dito sa Pinas, maraming lamok, daming mga tanim, lalo na din dito kami sa tabi ng taniman ng palay, kaya sobrang lamok. Hindi namin magkatol or mag-spray. Sa gabi naman maano rin, minsan maalinsangan, minsan masarap, malamig, kaya ganon. Hindi parehas ang panahon dito sa Bicol at hindi pa ako nakakagala. Lagi lang ako nandito sa bahay. Ayan. Yan mga kapatid. Dapat magpapaalam na ako kasi may dumating na 2 eh. Kaya sayang naman. Doon sa mga, ayan yung mga humabol. Ayan, pakita ko sa inyo. Kumain kami ng, asawa ko ng pili. Binibiyak niya fresh. Pero, gagawin daw tong matamis. Magpupukpuk pa. Gagawing matamis ni Papa. Ginagawa rin din tong palaman. Palaman sa tinapay. Medyo mahal na pag binili. Ayan po mga kapatid. Thank you sa inyong lahat. Magko-coffee break na ako. Salamat sa inyong panonood. Ayan, Yet Vlogs, thank you. At nakahabol ka pa rin. Kanina pa ako eh. Doon sa mga nag-iintay ng aking mga pag-games, hindi ko pa nagagawa. Baka pagbalik ko pa ng Cavite, doon ko na gawin. Kasi nga, sinusulit ko yung time ko dito sa aking mga Junakis. Spend time with Junakis. Ayan, mga binata na. Sa last na video ko na nag-live ako, speak waray, kasama ko yung 3 kong anak, medyo mga shy. Puti sa pa nila nakijoin. Kaya, ito, bye-bye na mga kapatid. Thank you so much sa panonood. Huwag laging, sana lagi kayong andyan pag ako mag-live. Ingat tayong lahat, doble ingat.